So guys, ito sa mga nalilito kung paano mag-file ng Pag-IBIG SAFE Loan. Ito na yung video. I-ready nyo na yung loyalty card nyo, isang valid ID at saka selfie. Hawak yung inyong valid ID. Yan. Tapos yan, enter lang natin yung Pag-IBIG number. Pagkatapos yung last name, first name, at saka yung middle name, at saka birthday. Tapos kikilik lang natin itong validate. Kailangan guys pala, hindi kayo default sa inyong salary loan o kaya calamity loan para ma-eligibility kayo dito. At ayan, validated na. Ngayon, piliin natin safe loan, yung pinaka nasa baba. Tapos pili ka ng terms 12, 24, 36. Tapos, lagyan mo lang yung income mo sa isang buwan. And then, click nyo lang yung maximum loan amount para 10,000. And then, enter lang, cellphone number. And then, email address. Importante cellphone number, valid para pumasok yung OTP. Yeah, tapos yan, wait na lang pumasok yung OTP sa inyong number. Pagkatapos, enter nyo lang diyan sa 4 digits na yan. And then, verify code. Tapos yan, ilagay naman natin yung loyalty card nyo. Tapos, yung card number sa likod, yung 16 digits. Enter nyo lang dito. Para ma-check yung status ng inyong card. Yan. Pagkatapos nito, proceed na tayo sa uploading ng ID. Una, click natin ditong una. And then, select niyo yung picture ng valid ID nyo. Pwedeng company ID, guys. Pagkatapos sa baba, yung selfie nyo, hawak yung valid ID na in-upload nyo. Yan lang, guys. Tapos, yan, check nyo lang yan hanggang mapuno yung kulay blue. And then, submit loan application. Click yung dalawang box. And yes. So, ayan na, na-file na.